everyone! Welcome back to my channel. So, for today's vlog guys, as you can see po, bakit ako nakaganito para ako may operahan. Kasi, alamang yung nilutuin natin. Kaya ako binalad yung buo kasi ayoko yung amoy na alam nyo na kasi bagong ligo tapos didikit sa buhok natin. So guys, bago ko umpisahan, please like, comment, and subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa sunod kong mga videos na i-upload. So, papakita ko sa inyo guys yung ating mga gagamiting ingredients sa ating bagoong alamang. So, ito po yung ating mga ingredients. Ayan po. Ito. Ayan. Tapos, ito yung ating bida ngayon. Ito, salted shrimp fry, bagoong alamang. So, gigisahin natin siya guys. Gagamit tayo ng 3 egg. Tapos, dito sa oil natin, mga 4 to 5 tablespoon. Then, sugar, chili powder, tomato, onion, garlic, and tatlong klaseng chili. Yung chili na pahaba, tapos bell pepper na green and red yung ginamit ko. So, umpisa na natin guys. Okay, ready na yung ating pan. Ito na. Ito yung maglalagay na tayo ng oil. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, ayan. Papainit muna natin. So, guys, habang nagpapainit ako ng oil, i-scramble natin itong egg natin. So, ayan. Tinanggal ko siya dyan kasi dyan ko siya ilalagay. So, ayan po. So, ayan po, guys. Scramble natin. Huwag na tayong mag-add ng salt kasi salted na yung lulutuin natin. Ayan, scramble lang natin ng maigi. Okay na yan. So, mainit na siguro yung pan natin. So, mainit na siya guys. Nilagay ko lang dyan sa luhit. Uunahin natin ilagay is yung tomato natin. Kasi gusto ko yung ano talaga. Antayin natin siyang maging layer. So, gusto ko yung ano talaga, yung parang durog na durog talaga yung tomato natin guys. Okay. Tinanggalan ko siya, kung napapansin nyo, tinanggalan ko siya ng buto kasi yun yung nagkukos na madaling mapanis. Ayan. Kaya tanggalan natin. So yung iba, kung ayaw yung mapanis agad yung niluluto nyo guys, tanggalan natin siya ng buto. So, ayan guys. Ayan, okay na siya. I-add na natin yung ating onion. Gusto ko kasi yung maraming onion talaga. Ayan, bango. Haluin na natin. Habang nito, antayin natin mag-golden yung ating onion. Ayun, naamoy ko na talaga, sobrang bango niya guys. Antayin natin golden. So, ayan guys, medyo golden na yung ating ating onion. Pwede na natin i-add yung ating garlic. Hintayin din natin mag-golden na yung ating garlic. So,
add na natin itong ating chili. Ayan, lahat. Isa pa na, sobrang bango na. Natin itong ano natin guys, salt at saka sugar and chili. Ayan. Kasi add na natin yung ating bagoong alamang. Guys, ito na ating alamang. Lalagay na natin. Ayan. So, ito na po siya. Ayan. Halo-haloin lang natin. Wow. So, yummy. Looks good. Pwede na natin ilagay yung ating egg. I-add na natin yung ating egg. Ito na guys. Ayan. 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 Haluin natin siya. Ayan. Feeling ko nasa Pinas lang ako. So, yummy. So, ito na siya. Ayan. As you can see, para siyang corned beef. Ayan. Pero, bagoong alamang yan. Sobrang bango. Ayan. Tapos na siya, guys. Mag-a-add lang ako ng spring onion. Ayan. Ayan. So, ayan na guys. Tapos na siya. So, nag-add lang ako ng spring onion. Ayan. Para siyang corned beef. So, tapos na tayo. Ayan na. Yummy, yummy. So, guys, nakita nyo kung paano natin niluto yung ating bagoong alamang. Tapos, nag-prepare din ako ng ating, syempre, lalagyan. So, ito na yung ating bagoong alamang. Ayan na po. Kung nagustuhan niyo yung ating video for today, please like, comment, and subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating mga video. Hanggang dito na lang po. Bye!